weather bulletin natin. Yes, ma'am. Aha. Sabi mo kanina, naglandfall na siya mga around 1:20. Yes, ma'am. Saan? Saan po ngayon? Naglandfall po siya ng 1:20 PM sa may General Luna, no? Ito yung banwa, no? Sa may Siargao Islands. At Aha. pero ang kanyang location as of 1:30 ay diyan po mismo. Diyan pa rin po, no? Sa may Siargao Island, parte po to ng Surigao del Norte province. Aha. Just for the um, FYI sa ating mga tagapagkinig dito sa aton sa area of responsibility dito sa lungsod ng Bacolod at kabuang probinsya ng Negros Occidental. Ano ngayon, nananatili po kami dito sa tropical signal number 3. Am I right? Yes, tama po yun, ma'am. Signal number 3 po, no? Yung southern at central portion po ng Negros Occidental. Yung northern po, yung northern portion po ay nasa signal number 2 po. Okay. Yung northern portion ng Negros Occidental as of this broadcast time, sa pinaka-latest natin na weather bulletin, northern Negros is signal number 2. Yes, ma'am. Yes, Aha. While some portion of southern Negros and the rest of the central Negros, including the capital city of Bacolod, sa ilalim kami po ng signal number 3. Yes, tama po yun, ma'am. Aha, signal number 3. So, yung pinaka-latest update, ganun pa rin po ba yung kanyang track na maybe mamayang gabi, mga around 10 siguro, Sir Michael, mararamdaman na namin dito yung ng malakas na ulan? Well, ngayon po, no, dahil bago lang pong first issuance po ito, no, ng signal number 3, no, sa may ibang parte po, no, ng Negros Occidental. So, ibig sabihin po niyan ay almost within 18 hours ay makakarasan na po tayo, no, ng mga pagbugso po ng hangin na umaabot po, no, sa 121 to 170 kilometers per hour. Ang pinaka-critical po, no, na oras sa may bandang Negros Negros Occidental po ay mamayang madaling araw po, which is mga araw na 12 to 4 AM, no? 12 Okay. midnight hanggang 4 AM. So tama po kayo, ma'am, ng mga alas 10 pa lang po ngayong gabi ay makakaras na po tayo, no, ng mga malalakas na pagulan at pagbugso po ng hangin. At ang pinaka-peak po niya, no, is around mga 2 AM, no? Kaya nire-raise na lang natin na mula alas 12 hanggang alas 4 po ay ito po yung maulan at saka malakas na pag-ihipon ng hangin. Kasi base dun sa mga previous tracking po natin, as yung 2 AM po na madaling araw ay nasa vicinity po siya, no, ng Ilog, Negros Occidental po. So, kailangan maging vigilant kami dito from mga 12 until 4 in the wee hours of the morning. Tomorrow, Friday, Sir Michael? Yes, tama po yun, ma'am. Maging alerto po tayo. Although kalaliman ng gabi po yan, no, most of us ay natutulog, no, sa mga ganyang oras. So dapat maging ready po tayo at before po tayo, no, matulog or magpahinga po, no, sa ngayong gabi ay dapat as early as now dapat naka-prepare na po, no, yung ating mga palibot, no, yung ating paligid. Kung may mga kailangang iligpit diyan, iligpit na po natin. At kung kailangan may mga gamit tayo or mga something na kailangang itali, ay itali na po natin. Okay. Sir Michael, signal number 3, southern part of Negros Occidental and the central part of Negros Occidental. Can you specify what cities and municipalities including po na napasailalim kami ng tropical storm signal number 3? Okay, ma'am. Bali sa probinsya po ng Negros Occidental po, no, ang signal number 3 po ay ang mga banwa po, no, ng Calatrava, San Carlos City, Salvador, Benedicto, Talisay City, Silay City, Bacolod City, Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota City, San Enrique, La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra, Hinigaran, Isabela, Binalbagan, City Binalbagan, of yes. Binalbagan, Himamaylan City, Kabangkalan City, Ilog,
Kawayan, Candoni, Sipalay City at yung Hinubaan po. So lahat po yan ay nasa signal number 3. Yung mga banwa or syudad po na hindi nabanggit ay nasa signal number 2 po. So how strong po yung effect nito mamaya, mga 12 midnight until 4 in the morning, Bagyong Odette will pass our area. Gaano kalakas po ito, Sir Michael? Since na signal number 3 po, yung taglay pong lakas ng hangin po niyan ay mula 121 hanggang 170 kilometers per hour. So napakalakas po nito. So most probably malaking pinsala po no ang posibleng idulot nito, lalong-lalo na po no sa mga high risk o yung mga bahay po na made of light materials po no. And then lalong-lalo na po no yung ating mga naninirahan sa mga coastal areas, kasi kadalasan alam na po naman natin no na ang mga bahay po generally sa mga ganyang area ay mga light materials po no. So sila po yung dapat mas maghanda po hangga't maaari, mag-evacuate na lang po no, lumipat sa medyo malayo-layo po sa mataas na area at malayo-layo po no sa gilid ng ating mga karagatan, dahil andyan din po no yung banta po no tinatawag nating storm surge o yung pagtaas po ng ating tubig karagatan po. Okay. Maraming salamat, Sir Michael Viola ng Pag-asa Iloilo. Sir Michael, mag-contact kami sa inyo from time to time sa masunod na latest weather bulletin natin. Okay ma'am, walang magandang hapon po ulit. Stay safe and God bless sa iyo, Sir Michael. Kamuyad ito mga kabombo ang pinaka-latest update no, sa weather bulletin naton. Kay again, sulod ko gito kay ti alas 2 ang pinaka-latest po no. Ti karon naman mga alas 6 naman o alas 3. Dugay-dugay maghatag na makita sa pinaka-latest update. No? Sa part 3 sang kasaysayan ni Taurus sang Tulupandan, Negros Occidental. Dear Miss Jazz, sang time to Miss Jazz nga gusto ko na ya palagyo bisan nagabusong ako kay 2-3 months after nga promisa sang akon siniiya nga nobyo that time nga apason niya kami diri sa Negros. Wala gid siya kaapas, Miss Jazz. So nag-decide ako nga maghalin sa amon balay. Maglayas naman. Kaya hindi ko magpabalo sa iya kundi naman ako magkadto. Samtang nag-impake ako sa amon sinibalay, Miss Jazz, nakibot ako. Nag-apas gid man ang amay sang akon siningang ginabusong, sang akon siningang boyfriend. Nagprangka siya sa ginikanan ko. Kay tani malakat na ko, Miss Jazz, timing gito nga nagapang-impake na ko kay wala man siya nag-apas. Ikadamo na sa nabatian ko nga na gabusong ako nga wala sa may nagtindog nga amay. Grabe nga mga chismis. Kasi kumalagyo na lang ko anay. Samtang nga naga-impake ko, Miss Jazz, nag-abot ining amay sa akon sininga ginabusong sa among nga panahon. Kagulpi lang siya, Miss Jazz. Nagprangka sa ako maginikanan nga mapakasal kami, nga iya atubangon ang iya sininga responsibilidad sa akon. Di, Miss Jazz, daw nagbunutan ako sang tunok sa amo to nga panahon. Apisar nga desidido na ako yang magkadto sa isa ka lugar kag manago. Nahagan-hagan ang akon siniiya nga tagipuso na akong balatsagon. Kag nalipay ako. Di okay naman kami, Miss Jazz, imbis nga malakat na ko, nangin okay na kami. Pagkatapos, Miss Jazz, nagdesisyon siya nga mabalik kami sa Manila. Gindala niya ko sa Manila, kag akon sini nga baby nga ginabusong pa lamang. Dito ako, Miss Jazz, sa Manila nagbata. Sang akon sini nga subang. Sang amon sini nga subang. After 1 year, nagpauli naman ako diri ang akon sini nga bana nabili naman. Kag kada 1 year siya, Miss Jazz, ka pauli sa amon diri. Kag daw okay
naman ang amon sin sitwasyon. Importante, ginapas na ako, Miss Jazz, importante nagpakasal kami. Naghambal siya sa akon, Miss Jazz, nga ti mabag-o na gid siya. Masiling ko, Miss Jazz, sa amo to nga panahon, nagbago siya, kag daw wala naman sang babayi sa iya sinikabuhi. Kaya amo na ang pangako niya sa akon mo, ginpatihan ko. Kinatagan ko siya naman sang bag-o nga tsansa. Siling niya, mabag-o na ko sa akon sining nga pagpangabuhi. Bagong buhay, bagong pag-asa. Nami ang akon si Miss Jazz nga balatyagon. I was so happy. Daw wala sa kabuhi niya, kaya amo na pangako niya. Bagong buhay na siya. Kuno. Pero sang uli, Miss Jazz, nga nagbalik kami sa Manila, wala gid ako kahibalo nga nagitanay sila, Miss Jazz. Nagkita sila gali sang bata niya. Sana siling ko na, Miss Jazz, di ba la? Sa natabo kami, amo pa itong pagkabalo ko sa iya sa background nga may bata siya sa pagkasoltero. So, wala ako kabalo, Miss Jazz, na nagkita sila gali sang bata niya. Kag ang nanay sini. Kag pilagid ka beses ini nga wala ako nakahibalo sina. Pero permi ko ina siya ginapamangkot, parte dira, pero wala siya gapanugid. Bisan anhon ko sang pamangkot, Miss Jazz. Pero sang ulihi, 1 year before ang lockdown bangod sang COVID, amo to ang first time nga nag-away kami tudo-tudo sang akon sini nga bana. Nag-away kami, Miss Jazz, tudo-tudo gidya. Pero sekreto lang kami, nga duha lang kami. Kay ako bala, Miss Jazz, okay lang sa bata niya, ginapaistorya ko na sila nga duha. Sang bata niya, sang ulihi, kay wala man niya sa laang niya sini nga bata. Wala man ko gapang dalahig, no? Kaluluoy man sang bata. Ang akon lang dira, Miss Jazz. Nga mangin open siya sa akon. Mangin honest siya sa akon. Nga hindi siya magtago-tago. Kay ako, Miss Jazz, okay lang sa bata niya. Ginapaistorya ko na sila gani nga duha sang bata niya sa babae niya sadto. Sang ulihi na pensaran ko nga pabakasyonon ko siya. Nagtawag ko sa bata niya nga mabakasyon siya. Kaya ang pensar ko, sila lang bala, Miss Jazz. Sila lang sang bata niya. So nangusisa ko nga kung may obra sila nga duha, sino ang tawo sa ila balay. Kaya ginaistorya ko, Miss Jazz, nagka-communicate ako sa ila bata. Sino ang tawo sa ila balay? Sinupod mo da to. Nagsabat ang bata niya nga, okay lang kuno. Kay ara man si mama niya. Dito, gid ko, Miss Jazz, sa kibot, kaya abi ko anay, nagkakit-anay sila ya, bata niya lang. Bata niya sa pagkasoltero. Kasi nga, bagong buhay naman siya mo. Pero, Miss Jazz, nakibot gid ako sa naghambal ang bata niya, nga updanay sila gali, sang iya sini nga mama, ang karelasyon sadto sang akon sini nga bana. Nakibot ko, kag sang ulihi, ginpangitaan ko gid idea, Miss Jazz, nga maistorya ko ang nanay sang bata o kon ang karelasyon sang bana ko. Kay ako na mangayo sorry sa iya, sang ginhimo sang bana ko, nagpakanubo na lang gid ako, Miss Jazz. Kay para lang gid nga maistorya ko ang babae sang akon sini nga bana. Anong natabo? I-continue naton buwas ang kasaysayan ni Taurus sang Pulupandan Negros Occidental. Kaya wala kita sang panahon, it's already 18 minutes, no? 18 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3, no? Pasensya lang kamo mga kabombo kay
matapos tagit ini si Taurus ara lang okay man lang sa iya kay daw kaangay nga drama ang iya sini iya nga kasaysayan. May part 2, part 3, subong ara kita sa part 3, buwas ang part 4, no? Nakabay pa matapos na nato ng kasaysayan ni Taurus. Kung kamo meron man sa kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Bisan ano pa yan matabo sa palibot ta magrinabuab padala ka mo sa inyong mga kasaysayan, no, para maka-ulo-unwind man kita dire. Ulo aligmat lang labi na gid sa mga manubuan nga parte nga naga-estar sa malapit sa mga baybayon, sa mga suba, no? Mag-ulo aligmat kita. So, it's bye-bye time na. Inisigapon nyo lagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio